What's up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. Ate, yun na nga! This is another vlog for today. I was supposed to shoot this kaninang hapon, kaso medyo tinamara. This is actually a banana fest. Ibig sabihin, we're going to cook a lot of things using this bananas. O diba? Overripe bananas. Saba, okay? Healthy siya, di ba? Cost-effective and at the same time, pwede mo siyang gamitin na pang merienda, pwede din siyang pang ulam, di ba? Nilalagay din siya sa nilaga. And at the same time, pwede siyang pang dessert. So you can do a lot of things with these bananas. Pero right now, I will be teaching you on how to cook 3 things using these bananas. So una, gagawa tayo ng no-bake banana bread. And tuturo ko sa inyo kung paano. Kasi most of us here in the Philippines, wala naman talagang oven sa bahay. So you can actually do this at home. Ayan, I'm sure kaya-kaya nyo itong gawin sa bahay. Also, pangalawang gagawin natin for today would be sinapot. Parang merienda delicacy siya. Ang itong sinapot, di ko alam kung anong tawag sa iba. Sa ibang place, maruya. And of course, number 3 gagawin natin is ang ating napakasarap na banana puto. So with that, let's start cooking! Of course, ang kailangan nating unang ingredient is banana. Diba? So, ang banana natin ay slice na natin. Kailangan din natin ng sugar, vanilla, 3 medium eggs. Kailangan din natin ng condensed milk. Of course, our evaporated milk, konting salt, baking soda, our melted butter. Of course, kailangan din natin ng harina. So, syempre, kailangan din natin ng mixer. Kaya kung wala kayong mixer sa bahay, pwede nyo na din gamitin ito. And of course, kailangan nyo din ng mold. Ginagamit natin ito para ma-mold yung cake. Alright? So, we can start now. So, of course, ang una natin gagawin is imamash natin yung ating mga bananas. Ayan. So, lagyan mo natin sa bowl para mas madali natin siyang i-mash. So, ang pinaka-okay ditong gamitin, of course, yung ating overripe bananas. Kasi syempre, hindi na siya mahirap na i-mash. Shaki-shakay! Did you know that bananas are really rich in potassium? Kaya naman ginagamit ito in losing weight and at the same time sa mga nag-gym kasi di ba nagbubuhat, so madaming muscle wasting. So, potassium is really helpful in building your muscles. Oh, di ba? Trivia! Ayan, umalapit na. Mushy na siya. Alright, so nakapasa tayo mag-mash ng ating bananas. Napakadaming saging po ang ating minash-mash kanina. So ngayon, i-transfer natin ito sa ating bigger container para mas madali natin i-mix later. Ayan. So, ngayon, ang next natin gagawin is we will put our 3 eggs. Not 1, not 2, but 3. By the way, hindi ako marunong yung mga nasa cooking show, yung nilalagay nila yung kanilang eggs na 1 hand lang. Try natin ngayon. Ayaw! But I tried. So, 3 eggs down. Ayan. So, i-mix na natin using our, of course, ang ating electric mixer. Woo! Alright. Mix! Alright, now natapos natin, incorporate na natin yung egg. You can actually now put your other wet ingredients. Like this, of course, yung ating butter. For exact measurements, ilalagay natin siya sa description box. Okay? Ayan, so lalagay na natin yung ating butter. Melted butter to, by the way. Baka sabihin nyo, ini-echos ko kayo. Melted po siya. Incorporate muna natin. Alright! So now, syempre tapos na yung ating lagyan din natin siya ng vanilla extract. Pati na. Ayan, napakabango na. Takasan natin ng konti ng vanilla. Okay, next of course, kailangan natin ng sugar. Sugar! Okay, mix! So next natin ilalagay is of course ang ating evaporated milk. Lalagay na natin yung ating evap. Mix well.
And now, ilalagay din natin yung ating condensed milk. Siyempre, dito guys, sponsored na. O baka naman Alaska. Puro Alaska yung gamit natin dito sa bahay. Ang maganda dito sa kondensado ng Alaska is, ano siya, easy open. Diba? May ganun siya. May ganun siyang, anong tawag dyan? Anong tawag dyan? May ganun siyang, may ganun siyang lang. Yan, mix lang. Mix. Okay, yeah. So now, ang next nating ilalagay is of course our dry ingredients. Tapos next, maglalagay tayo ng a pinch? Maglalagay tayo ng a pinch of salt. Ayan. So, kailangan daw siya. Hindi ko alam kung bakit. So, sinusunod ko lang ang recipe. Alright. Next, lalagay na natin yung ating flour and ang ating baking soda. Ayan. Ang purpose pala ng ating pansala is of course para ma-sift through yung ating flour para walang mga bilog-bilog at mga ubo. Para mas madali siya maluto. Tsaka walang something, walang chismis. Ganun. So, lalagay na natin yung ating flour. Laban. Ayan. So, parang igaganyan lang. O, diba? Parang may snow. Or kung dito sa Philippines is walang snow, yung parang balakubak ng friend. Siya nga pala kapag nagluluto kayo, please, dapat nasa happy state kayo pa nagluluto. Kasi natatransfer yan sa pagluluto. Yan ang kakadagdag sa sabi nga ni Lloyd Cadena, lagyan nyo ng pagmamahal. Diba? Yung ating pagluluto. Okay, so now, you'll be mixing in that na. Pero dahan muna kasi baka sumabog yung ating flour sa mukha natin. Ayun natin. Okay? Alright. So, ang next natin gagawin is of course, lalagay na tayo ng pampaalsa, which is ang ating pure baking soda. Actually, itong baking soda is pwede mo itong gamitin kahit saan dito sa bahay. Kasi you can actually use this for cleaning. Diba? And for cooking. Diba? Sabi na sa kanta, yes, I do the cooking, yes, I do the cleaning. Alright, ayan, na-sift na natin yung ating baking soda. Tapos yung ating mix ng ating banana bread. Now, we will be putting this banana bread sa ating baking pan. So ngayon, we will be putting, may natira pa kasi ditong butter. We will line this with butter. Or kung wala naman kayong butter sa bahay, pwede nyo naman gamitin is oil. So bakit natin ginagawa to? Para hindi mag-stick at mas madali po siyang matanggal sa ating mold. Sa mga bahay pala, kung wala kayong cake na mold, pwede nyo naman gamitin yung ating mga lianera. Yes po, pwede gamitin yung lianera. Yes po, mga misis. Ayan. Kaya mga misis, try nyo na. O, diba? So now, we'll be transferring everything dito. Alright, so habang ang ating banana bread ay naluluto na, by the way, di ba na-mention ko sa inyo na you can actually do this kahit nasa bahay nyo lang, kahit wala kayong oven. You can actually make a banana cake or banana bread. Kasi, you can use your steamer para maluto ito. And you can actually cook this for about 30 to 45 minutes. Now, let's continue with our second na iluluto natin. Ang next nating iluluto is of course ang ating sinapol. Most of you hindi pa kasi alam yan. So, papakita ko sa inyo kung paano siya ilutuin. So, syempre, kung muna tayo ng piling ng saging, we will choose yung medyo overripe na. Ayan. Alright. Ang gagawin nyo lang is isa-slice nyo lang siya in half. Diba? Crosswise. As your papers. So, ganito siya. Ayan. Mag-ingat sa parang mali yung paka-slice ko. Pero yan. Alright. So, dahan lang kasi baka kayo ay masaktan. Alright, meron na tayong sliced crosswise bananas. Sliced crosswise banana. We will put water sa isang bowl kung saan natin i-mix yung ating mixture. And then we will put a pinch of salt. Next, we will be putting our flour. Alright. Mas madaling ma-mix. As you can see, medyo nagiging malapot na siya. Next, we will be putting konti lang na sugar. Pero, ayan, depending sa taste nyo. Ayan. And last but not the least, lalagay din tayo ng konting vanilla extract. Ayan. Para mas mabango. And syempre, para mas masarap. Alright! So now we're done with that. Papainitin natin ang ating pan. So we will be putting a lot of oil kasi sort of i-deep fry natin siya.
Okay, so ngayon, habang ito ay umiinit, ilalagay natin yung ating banana. Ay! Lalagyan natin siya dito. Isa-isa siya. Ayan. So, nagsa-start na siyang mag-smoke. So, we can actually now put this. Antayin lang natin yung ating ano. Ang tagal! Hindi ko alam kung tama. So, antayin natin siya mag-golden brown. Pwede nyo din palang gamitin tong slurry na pang-batter din para sa inyong fried sweet potato na tinatawag namin dito sa Bicol na kalimkin. At habang inantay natin maluto yung ating sinapot, check natin ang ating banana bread. Wow! Grabe, laki! Diba? Sa steamer lang yan. And using your barbecue stick, check nyo all the way down. Kung may basa pa sa baba, ibig sabihin hindi pa yan luto. Hindi pa din siya luto, medyo moist pa din siya. So, antayin muna natin siya maluto. Habang naluluto siya, no, so gawin naman natin yung ating mga next batch of bananas, which is yung ating banana cube. So, syempre, you have to prepare your sticks with you. And then, of course, you have to open your bananas. Kaya mga misis, pwede nyo itong gawin sa bahay. Misis, pwede nyo nang gawin negosyo, o diba? Naamoy ko na parang okay na ata. Yung isa parang nagba-brown-brownish na. Try natin i-flip. Diba? Yan! Diba? Hindi pa. Again, habang hinintay natin siya mag-brown, tapusin muna natin ito. Gagamitin for our banana cube. Yun, ngayon, inantay na lang natin ito maluto. Kasi ito din yung oil na gagamitin natin for our banana cube. Okay, at since tapos na yung ating, ihaw na natin yung ating mga sinapot, ang next natin gagawin with the same pan is ang ating banana cube. Ang una nating step is syempre a hot pan with oil. Ang next natin gagawin is of course, lalagyan muna natin siya ng madaming sugar. Ayan, mix lang natin siya. Huwag niyong hayaan na matutong siya. I-mix siya ng maayos. Ayan, medyo okay na. Medyo nagtutuno na ng very light. So, ilalagyan natin yung ating mga saging. Ayan. Ayan. So, sa ating gagawin is, of course, mix lang natin siya. So, we will cook the saging. The saging! Our bananas with the sugar. As you can see, nako-coat na siya. Medyo nakakapagod lang talaga siya guys, pero trust me, it's all worth it. As you can see, medyo nagba-brownish na siya kasi nag-caramelize na yung sugar niya. At nakukoat na yung ating bananas. So, isa kunin na natin ito kasi pwede na ito. Ayan. Okay. Yun. O, diba? Check natin. Ayan na yung ating banana cake. Tignan natin. And taste test. And tapos na tayo magluto ng ating 3 ways to cook ng ating overripe bananas. Taste test na muna tayo, lasahan natin yung ating mga niluto. Let's start with this, sinapot. Nakikita na rin yung crispy. ASMR. So ngayon naman, let's try naman kainin yung ating banana cube. And last but not the least, try natin kainin yung ating banana bread. Wow! Try natin yung ating banana bread. Vlog.
Medyo mainit pa pala. Pero napaka-moist and at the same time, tama-tama lang yung lasa, hindi sobrang tamis na. Which I like. Alright! And with that, dyan po nagtatapos ang ating cooking vlog for today. If bawa sa aking channel, please do not forget to subscribe, to like, share, and comment to this video. And please never forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, thank you so much and see you on my next vlog. Bye!